Mga guys, ito na yung ano, yung ilaw sa room ni Lura mga guys. Yan, ilaw sa room ni Lura. Kay Lura room. Dito, pag ma-stress ako mga guys, ito yung room ni Lura. Diyan siya oh. Diyan siya sa bed niya mga guys. Higa siya. Yan. Diyan siya sa bed niya. Higa siya. Tapos pag ma-stress ako mga guys, puntahan ko si Lura. Dito ako mga guys. Upo ako dito, mag-swing ako. Ito yung swing ito mga guys, may massage siya sa ilalim. Tapos, ano na yung pag bed na rin. Magiging bed siya. Tapos, samahan ko si Lura dito minsan. Dito. So, ito yung room niya mga guys. Dito. Hi Lura! Bebe! Ha? Bakit di ka nagunan? Ha? Ito mga guys.